Guys, good morning. Dito na naman po tayo sa isang VIP room ng hotel. At meron po tayong troubleshooting ngayon. Isang TV na 42 inch na ang kanyang terminal ng antena ay naputol. Yan po. Dito po sa tuner. Ito po isang TV na 40 inches na yung antena connector niya o yung connection sa tuner ay naputol. Naputol po ito. Yung kailangan to po ibabalik natin. Ito po ay kagagawa ng maybe ginawa ng sinira ng guest o kaya sinira ng housekeeping. Kasi minsan pag alis ng guest, nililinis nila tong kwarto, itong room. Minsan itong mga ibang lahi hindi maingat sa paglinis, sa pagtrabaho dito, nahatake na nila yung wire. O kaya bigla lang ikutin ng TV kasi mababol to eh. Yan, sobra sa ikot at nahila yung wire. At ang resulta ay naputol itong socket ng tuner. Kaya sa pagbalik nito guys, kailangan talaga buksan tong buong unit. Buksan talaga tong TV. Yan o. Dami pa namang screw. Di basta-basta to buksan. Yan po. Gagawin natin po, susuldahin na lang natin to. Itong pinutulan niya oh. Ayan oh. Liit pa naman ang tuner. Ayan po guys. Nakabit na po natin. Sulda ko na siya ng maigi pero parang mahina yung niya, yung design niya. Yung support niya parang mahina. So mayroon sa ditong bakal. Yung style ko na lang dito. Babalik ko tong bakal. Babalik kong bakal tapos susuldahin ko na lang pati itong dito. Lalagyan ko na lang sa ng dagdag na solda. Dadagdagan ko ng solda dito mismo dito sa may bakal. Soldahan ko dito para na may dagdag na support para mas matibay siya. Kasi kung direct lang dito, lata lang ito eh, manipis lang, kaya madali siyang maputol. So hanap ako ng copper na idagdag dito. Okay. Yan na po. Naglagay po ako ng support. Naglagay na po ako ng support. Ito po ay galing po ito sa sa coax cable. Nagputol ako ng coax cable dito. Tapos yung sa gitna nito, yung pinaka-core niya na solid wire, ito pong kinating ko. Kasi parang to eh. Iwan ko kung copper to parang brass. Matigas matigas. Yan. Tapos isusulda ko dito sa gilid. Puputulin po natin yan. Makita. Diyan po, puputulin po natin. Yan. Nagkater lang. Puputulin natin. Tigas. Pakatigas yan. Hindi basta katingin yan. Iwan ko kung naputol pa nila ito ulit. Siguro pag naputol ito ulit, parang sinasabutahin na tayo nito. Pagputulin pa ito ulit. Ito na po. Nakabit ko na po yung TV. Okay na po. At ito na yung niya. Pinalik ko na yung
Binalik ko na yung connector niya. Tapos ito, dito kakasya dito. Siya kakasya kasi ano to, US type. So mayroon tayong converter. PAL converter ang tawag nito. PAL to kasi. PAL na design. Yung gagawin ko, sasaksak ko dyan. Pero bago yan, nakabit ko muna dito sa connector. Naka-connector. Ayan. Ayan siya. Ayan nilalagay. Ayan po yan nilalagay. Tapos kakabit ko dito. Kakabit ko dyan. Ayan. So para hindi na mangyari ulit yung ano, pagkaputol niya. Kailangan itali natin dito. Tatali natin dito. Ganda sana kung merong ano, cable tie. Kaso wala tayong cable tie. Meron na lang akong nakita na dalawang tali na parang alambre ito. Tie wire yata to. Ito lang itatali ko dito sa coax cable para hindi gagalaw to, hindi mag swing. Yan na po, okay na po. Okay na yung channel nya. Pero sa itong klaseng holder na to, mag-iingat na po kayo sa pag-ikot-ikot nito. Kasi minsan ito matigas. Pag hawak nyo dito sa screen, sa pag-ikot nyo, minsan nababasag tong screen dito. Kaya ako hindi ko prepare sa ganito na type na holder. Kasi marami na tong kaso na nabasag tong screen dito eh. Mas mabuti pa nga yung dikit na lang dito. Advantage na siya po, pwede mo siya maikot. Pero ingat lang sa pag-ikot nito. Kasi maaari nyo mabasag tong screen. Yun lang po. Yun. Iligpitin ko na yung gamit ko. Single guest to kasi na room eh. Yun, sa labas. Mayroon sang terrace dito. Tapos, yun. Maliit lang na room. Kahit family dito, okay na. Kahit family. So, itong banyo niya. Yan. Itong banyo. Ganda rin. Ganda ng pagka-design niya. Yan. So, salamat po sa panonood nyo. Yan lang po. Salamat po. Bye-bye. Audio Jungle.